ng bawat Bulakenyo. Ito ang radyo, ito ang radyo, ito ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ang tunay ng radyo Bulakenyo. Malapit ang kaibigan niya, mga programa na nangiruna, mga balita na lang saya, agrikultura, ipapanda, kumita ka, sinuhan, kinakain, nagdalawa, kahit na nagbabalot, ang ulo, nagkakamot, kinadamababago, narinig ko ba sa G? Ano daw ang sound? Radyo, daan ng tweet, ito ang tweet, ito ang radyo, ito ang radyo, ito ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ito ang radyo, ito ang radyo, Pakinggan si Bulacan Governor Willie C. Alvarado sa kanyang programa, Ang Lalawigan Ko'y Ikaw, Lingkod Mo'y Ako, Gobernador Willie C. Alvarado, tuwing Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, linggo-linggong pagtalakay sa estado ng lalawigan ng Bulacan, mga proyekto at programang isinasagawa para sa kapakanan ng bawat Bulakenyo. Ang Lalawigan Ko'y Ikaw, Lingkod Mo'y Ako, Gobernador Willie C. Alvarado, sa Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. May kilala ka bang bata na malabo ang paningin o di kaya'y bulag na talaga? May kaibigan o kamag-anak ka ba na may anak na may kapansanan sa paningin o ipinanganak na bulag? Sumangkuli sa Resources for the Blind sa telepono bilang 726-3021 hanggang 24 o mag-text sa 0949-499-1111 para sa karagdagang impormasyon kung paano siya matutulungan. Sa isang tawag na yan, isang buhay ay maaaring babago. Isang mensahe mula sa RTI at may at nakikilang ito. Kaya lang po, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sa pagtaas ng populasyon, kaakibat nito ang simulan sa kalusugan, kalusyan at kabuhayan. Narito ang lahat ng program at ng Provincial Social Welfare and Development Office. Pag-uwi ng Robin at Johnson, kasama sa kanyang telepono. Alamin ang pag-usapan kung ano ang mga ng programa sa ito pagpagpahuli. Pwede po ba? Pwede hindi. O pero yun, since government bakit ba pakinggan kasi? Good morning! Isang masigla at pinagpalang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko Bulakenyo. Ngayon po ay October 24, 2018, araw na naman po ng Webes. Ako po ay nagagalak na muli ay makapag-radyo dito sa ating pipila na matatagpuan sa 4th floor, Flagstone Building, Golden Train Villas, Mohon, lungsod ng Malolos. Kaya umulan man umaraw, muli niyo po ako samahan sa isang makahulugang talakayan ngayong huling Huwebes sa buwan ng Oktubre at 61 araw na lang Pasko na. At para mas lalo pang gumanda at makumpleto ang inyong umaga, huwag po kayong bibitiw sa pakikinig at samahan niyo po ako sa programa kung saan ang misyon namin ay makapagbigay kalinga sa ating mga kalalawigan. Ang nag-iisang Kalingang Bulakenyo. Dito lamang po sa 103.9 RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ako po ang iyong lingkod, si Ate Jeline, isa po sa mga social workers ng PSWDO. Ako po ay kumakatawan sa aming pinuno ng tanggapan na si Ginang Rowena Poson Tiongson. Para po sa mga tagapakinig na ngayon lamang mapapakinggan ang Kalingang Bulakenyo, ang programa pong ito ay naglalayo mas lalo pang mailapit ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna po ng ama ng ating lalawigan ni ginagalang Governor Wilhelmino M.C. Alvarado, Vice Governor Daniel Fernando at mga bumubuo ng sangguniang panlalawigan
sa ating mga tagapakinig at mas lalo pang may padama ang aming pagkalinga sa mga nangangailangan nating kalalawigan. Sa pamamagitan po ng programang Kalingang Bulakenyo, nais po namin na mabigyan kayo ng karagdagang impormasyon. Malaman niyo din po ang mga programa ng Kapitolyo na maaaring makatugon sa inyong mga suliranin at pangangailangan, lalong-lalo na po pagdating sa social services. At iba pang programa na sakop ng aming tanggapang PSWDO o Provincial Social Welfare and Development Office. Siyempre po, sakop ng PSWDO, pinapangasiwaan namin ang mga sumusunod na programa. Programa ng financial assistance o medical assistance, programa sa nutrition, population, ECCD o daycare service para sa mga bata, senior citizens, solo parents, PWDs, PKKD women, TODA, JODA, sa programa para sa ating mga kabalag o dumagat. SEAK, Self-Employment Assistance o ang ating livelihood, burial assistance para sa tamid at iba pang volunteers at regular burial assistance, free counseling at assessment sa ating mga social workers. Meron din po tayong family counselors para sa may mga kailangan ng counseling, tulad ng mga kababaihang naaabuso o dumadaan sa mga pagsubok. Under din po ng PSWDO ang Tanglaw Pag-asa Youth Rehabilitation Center or ang facility po natin para sa mga kabataang CICL o mga lumalabag sa batas. Para po sa mga tagapakinig natin na nagtatanong kung saan ang lokasyon ng aming tanggapan, ito po ay matatagpuan sa ating bagong Kapitolyo sa ground floor sa may West Wing. May nakalagay naman po na PSWDO. Maaari po kayo maging bahagi ng ating programa sa pamamagitan ng pag-text sa aming text line sa globe number 0966-325-3564 o sa SAN 09225029-628. Maaari din po kayong makinig via www.ustream.tv/channel/radio-bulacan1. Live po tayo ngayon sa Facebook Live. So, i-type lang po, Facebook Live Radio Bulacan, 103.9 Campus Radio. At i-live po ang ating Radio Bulacan station. Okay, so bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan, nais ko pong batiin ang mga sumusunod na tagapakinig. Binabati ko ang ating PSWDO family kay Boss Weng na may dinadaluhan ngayon ng importanteng pagpupulong. ADH Jackie, ADH Ana, sa lahat ng staff ng PSWDO, kay Ma'am Lois, kay Ma'am Dayan. Sa aking mga kasamahan sa Tanglaw Pag-asa, sa aming center head na si Sir J. Mark. Hello sir, good morning po. Sa mga social workers at mga house parents, sa admin, kina Ma'am Lisbeth, Ma'am Jam, Ma'am Shaila, Sir Jeff, Sir Migs, kay Nanay Lisa, nakikinig sila ngayon, Sa ating avid listener na si Kuya Jesse Nolasco ng Tupperware Brands Malolos, kay Tita Mary Grace Lod ng PhilHealth Malolos, at sa Woodbury Events Place, sa may Ulinga o San Rafael, Bulacan, para sa mga nais makipag-ugnay sa Woodbury Events Place, maaari pong tumawag o mag-text kay Evangeline Mendoza o kay Kuya Joseph sa 764-7161 o sa 0922-374-6235. Sa Endless Bake Shop, good morning din kay Tita Evelyn Tuglao. Okay, may mga listeners na ba tayo through FB Live? Good morning kay Ma'am Marife Domingo, kay Sir Robert Legaspi, Walter Sulat, and Sammy Delaware. Okay. Kay Sir Aaron Castillo, Sir Amando Tarup, and kay Sir Jojo Nigdao. Okay, so para po sa mga interesado o may katanungan kaugnay sa foster parenting o sa foster care at agency adoption o yung tinatawag natin na legal adoption, maaari po namin kayo i-refer sa mga taga-DSWD Provincial Extension Office or taga-DPEO. Hanapin lang po si team leader, social worker, so Ate Feli Isguera at
si Ma'am Cynthia Alfonso, at of course si Ma'am Mercy Cruz, mga magagaling nating social workers ng DPEO. Meron po tayong awarding ng assistive and medical devices sa ngayong October 26, 2018, 1:30 ng hapon ang registration po mag-uumpisa at ang pamimigay naman po ay mag-uumpisa 2:30 ng hapon sa lobby po ng Kapitolyo. So ito po yung mga may request ng assistive and medical devices kung may nakakilala po sa kanila o maaari po niyong pagsabihan no, na pumunta sila sa Capitol Lobby para sa awarding. Wheelchair, ang request ni Isagani Salvador ng San Martin to CSJDM, kay Avelino Aumentado ng Lisiada Bustos, Pablo Ong, San Roque Baliwag, wheelchair din kay Armando Igno, ng Malumot Paumbong, ganun din kay Aurora Baltazar. Ella Montilla, walker naman para kay Domingo Ampis ng Santa Monica Hagonoy, John Crescent Vasquez ng Dambang Bukawe, Marcelino Fajardo ng Tabang Claridel, nebulizer para kay Bernardino Gutierrez ng Tartaro San Miguel, John Gabriel Cariños ng Chaong Liginto, King James Dorohan ng Kanyogan, Malolos, Manilin Perez ng Santa Elena Hagonoy, Remedios Camua ng Bulihan, Malolos, Nanita de la Cruz ng Tamos Baliwag, Irene Gonzalez ng Tibagin, Hagonoy, Esmail Ampuan ng Kutpon-Pulilan. Nebulizer para sa solo parent, King Caballo, San Miguel. Okay, para kay Bernardo Eleazar ng Tigpalas, San Miguel. BP Apparatus naman para kina Estelita de la Cruz ng Tabang Claridel. Norma Molon, Ginhawa, City of Malolos. Leopoldo Salazar ng Luzon, San Jose del Monte. Gaudencio Suerte, Felipe, ng Santo Rosario, Paumbong, Marciana Ramos, ng Santa Elena, Hagonoy, Romeo Reyes, ng Santa Elena, Hagonoy, BP Apparatus pa din para kay Ofelia Lambot, ng Gulong Malabon, Pulilan, glucometer para kay Evangelina Salazar, ng Siling Matanda, Kandig, fetal Doppler para sa SB Cofradia Malolos. Ganun din sa SB Dakila Malolos. Barangay Health Center FBR Norsagaray. Salter Scale para sa SB Magmarale San Miguel. Nebulizer BP Apparatus para sa solo parent ng Santa Lucia San Miguel. Ganun din sa solo parent Organization ng Santa Rita Bata, San Miguel, at Pinambaran, San Miguel, Tibagan, Pakalag, lahat ito sa San Miguel. Okay, so nebulizer at BP Apparatus para may Annabel Hernandez ng Tigbet, Norzagaray. At sa SB, Balatong B, Pulilan. Solo parent, Poblacion, San Miguel. Solo parent, Biclat, San Miguel. SB Pugad, Hagonoy, ang request naman po nila ay nebulizer, BP Apparatus, at Salter Scale. Ganun din, glucometer, infant weighing scale, nebulizer para sa SB Balite San Miguel. Okay, para din sa PWD organization ng Tibagan Bustos. Nebulizer, BP Apparatus, at first aid kit naman. Para kay Arsenia Banayos ng Sipat Claridel, SB Mercado, Hagonoy, nebulizer, BP Apparatus, glucometer at first aid kit para sa SB Bulualto, San Miguel. Okay, so ganun din sa Senior Citizens Organization ng Malamig Bustos, SB San Agustin San Rafael, SB Santa Elena Hagonoy, Salter Scale, BP Apparatus, glucometer, fetal Doppler,
at first aid kit para sa SB Bagong Barrio San Ildefonso. Ganun din sa BHW ng Malamig Bustos, Nutrition Office ng Marilao, meron din po silang nebulizer salter scale, height and weighing scale. Okay, para sa SB Banga, second, Claridel, nebulizer, salter scale glucometer, BP apparatus, wheelchair, at stretcher. Inulit ko po, no, yung awarding ng ating assistive and medical devices, October 26 po yan. Bukas? Yes. Bukas, 1:30 p.m. yung registration, no? 2:30 po mag-uumpisa ng pamamahagi. Okay, so, meron po tayong announcement, no? Ito ay galing sa Civil Service Commission. Since wala tayo next week, diba, DJ Jerry? Wala tayo next week because it's November 1. Meron ba? Okay, So, uunahin na natin. Bago pa mag-umpisa yung November kasi Children's Month celebration natin, no? So, basahin na natin yung announcement ng Civil Service Commission, announcement number 51, series of 2018. Four heads of constitutional bodies, departments, bureaus and agencies of the national government, local government units, government-owned or controlled corporations with original charters, and state universities and colleges. So sa lahat po pala ito na agencies na hawak ng gobyerno. So tungkol saan po ito? Ito ay tungkol sa 2018 National Children's Month celebration. The Council for the Welfare of Children, or ang CWC, in collaboration with the Department of Social Welfare and Development, or ang DSWD, and the National Youth Commission, or ang NYC, shall lead the observance of National Children's Month with the theme, Isulong, Tamang Pag-aaruga para sa lahat ng bata. Inulit yung theme natin, Isulong, Tamang Pag-aaruga para sa lahat ng bata in November. So, buong buwan po ito ng November. Pursuant to Republic Act 10661, series of 2015, or the National Children's Month Act. This 2018 marks the 26th NCM celebration in the Philippines and the launch of the Philippine Plan of Action to End Violence Against Children, which translates the findings of the 2015 National Baseline Study on Violence Against Children into specific action. To promote public awareness in the observance of the event, all government agencies are encouraged to extend their full support through the following activities. So magkakaroon po ng advocacies or mga activities ngayong November. So paano po makikipagkaisa ang lahat ng government agencies? Una po, display of the 26th NCM official streamer in the agency's premises, including regional and field offices. So maghahang po tayo ng mga streamer. Ang alam ko po dito is, usually nagpapadala sila sa kanilang mga counterparts sa regional offices, then ang regional office magpapadala for printing, sa mga local government units or mga counterparts nila at the municipal level. I-recite daw po ang panatang makabata. So kung meron tayong panatang makabayan, meron din palang panatang makabata. So ano po ito, Mamaya babasahin ko kung ano yung laman ng panatang makabata. On the flag, kailan ito i-recite? On the flag raising ceremony on November 5, 2018, Monday. So, expect po natin sa flag raising ceremony on November 5, lahat ay magre-recite ng Panatang Makabata as the day of the MCM kick-off celebration. Okay, ano pa? Development, production, and distribution of information, education, and communication materials, or ang IEC materials for the 26th NCM, which include collaterals developed by CWC. Okay? Pagpo-post ng mga NCM official logo and the 26th NCM theme
No, ipopost natin. Audio-visual presentation, other NCM advocacy materials in government agencies' website, and social media accounts. So, lahat po ng government agencies encourage na po na merong sariling website and social media. So, kaugnay nito, yung logo pala ng National Children's Month at yung theme is ilalagay po sa website. Okay, so mag-organize din ng mga activities or events that may be relevant to the theme. No? Ang agencies na po yung bahala doon. Ang detail of their activities through the link. Meron pong gabay para sa pagsasagawa ng mga events. Okay, so participate in all National Children's Month major activities and NCM-related activities nationwide. So kung may mga katanungan, please visit the Council for the Welfare of Children website at www.cwc.gov.ph or sa kanilang Facebook account sa /CWC.gov.ph or sa Twitter account sa @CWC_gov.ph at sa kanilang YouTube channel, no? CWC Children Official for details and to download copies of the NCM-related advocacy materials. So, sa kanilang website pala, pwede ma-download yung mga details ng streamers, no, yung kanilang mga advocacy materials. Okay, so, ano ba yung laman ng panatang makabata? Ito yun, no? Ito ay parang, advocacy natin. Para protektahan, to end violence against children. So ito yung i-recite natin during the flag ceremony on November 5. Okay, ito din yung kick-off celebration ng National Children's Month. Ako, babanggitin yung pangalan, bilang mamamayang Filipino, ay kinikilala ang kahalagahan ng mga bata sa lipunan. Dahil dito, ako ay nangangakong isusulong, protektahan, igalang, at pangalagaan ang karapatan ng bawat bata. Anuman ang kanilang kulay, kasarian, lahi, relihiyon, kultura, estado sa buhay, may kapansanan man o wala. Upang matiyak ang kasiyahan ng mga bata, naniniwala akong nararapat na matamasa nila ang mga ito. May silang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad, may tahanan at pamilyang nag-aaruga ng tama, naninirahan sa payapa at tahimik na lugar, may sapat na pagkain at malusog at aktibong pangangatawan. Mahubog at mapalago ang mga kakayahan sa pamamagitan ng edukasyon at pakikilahok. May mga oportunidad na maipahayag ang isip, pananaw at damdamin. May proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. At may pagtanggol at matutulungan ng pamahalaan sa lahat ng panahon. Sa tulong ng Poong May Kapal, ito ay aking isa sa puso at isa sa gawa ang lahat ng ito dahil ang mga bata ang pag-asa at siyang magpapaunlad sa ating bayan. So ito po yung laman, no, ng panatang makabata. Mapapansin natin na ito ay nahahango, no, sa United Nations Convention on the Rights of Children. So on November, maaaring i-discuss natin, no, yung karapatan ng mga kabataan, universal karapatan nila based on the UNCRC. Okay. So wala akong bibitaw sa pagtambay sa paborito niyong programang Kalingang Bulakenyo. Magbabalik po ako matapos ang ilang paalala. Malaman mo. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assisted devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pangunguna ni Convini tuwing ikalawa at tuwing Biyernes ng bawat buwan. Dito'y pinagkakaloob sa mga Bulakenyo ang kagamitang makakatulong sa kanilang kalusugan at para sa mga kapansanan. Dahil lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat kahilingan para kay Convini. Barangay Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Social Case Study Report galing sa social worker ng munisipyo. Medical Certificate. Xerox copy ng marriage contract and birth certificate.
at xerox copy ng sedula. Ang programang ito ay kaloob ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. No helmet, no life. Ugaliin ng suot ng helmet tuwing sasakay ng motorsiklo. Iwas abala na, iwas disgrasya pa. No helmet, no life. Isang ordinansang panigpit na ipinatutupad ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. No helmet, no life. Isang paalala mula sa pamahalaan ng panlalawigan ng Bulacan sa pakikipagtulungan ng Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. No helmet, no life sa Bulacan. Ito ay upang protektahan ang mga motorcycle riders sa matinding pinsala o mga aksidente sa motorsiklo. Sa ilalim ng Bulacan Provincial Ordinance No. 03-T09 ay mahigpit na ipinagbabawal ang pagmotorsiklo ng walang helmet, mapadrata, mat o angkas nito. Ang lalabag sa ordinansa ay may multang 1,000 piso sa first offense at 2,000 piso naman sa second offense. Posible din ma-impound ang iyong motorsiklo sa paglabag nito. No helmet, no ride. Wala nang agarya, iwas matinding disgrasya pa. Isang paalala mula kay Bulacan Governor Bulakenyo MC Alvarado at ang Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. May nilaang mga araw para sa mga Bulakenyo pumupunta sa Kapitolyo at ito ay tinawag na People's Day. Sa mga araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, maaari mo kapanayam si Corpubili o kaya humingi ng tulong sa nararapat at tagkapan. Isa sa mga serbisyong hatid ay burial assistance. Dahil lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat kahilingan at kay Corpubili, Certificate of Indigency, kailangan ito ay original at mayroong seal. Original at xerox copy ng death certificate, original at xerox copy ng resibo o kontrata ng punerarya, xerox copy ng sedula ng claimant, valid ID ng claimant at ng nakayapang mahal sa buhay. Dapat isulite ang kaukulang papeles bago may 10 araw ng pagkamatay. Ito ang RBFM. Radyo Bulacan. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa programang Kalingang Bulakenyo. Dito lamang po sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Nagbabalik po ang inyong lingkod na si Ate Julie ng PSWDO. Ang oras po natin ay alas 10 ng umaga. Ang oras po ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. Okay, so yung kung nakaraang linggo po, ang topic natin ay tungkol sa malnutrition. Undernutrition, may 3 klase ng malnutrition. No? Undernutrition, overnutrition, at micronutrient deficiency. So sana may natutunan po kayo last week. At ngayon naman po, dahil na-discuss natin kanina yung celebration bilang 26th National Children's Month no, ng CWC at ng DSWD na may temang isulong tamang pag-aaruga para sa lahat ng bata. Para po ito sa November. Eto na po. Mayroong briefer na binigay sa atin yung CWC kung tungkol saan ba itong National Children's Month, no? At bakit ito ina-advocate na i-celebrate ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Okay, so ano ba ang National Children's Month? It is an annual event. Taon-taon po ito na event for the Filipino children to celebrate and recognize the Filipino children as the most valuable asset of the nation and to emphasize the importance of the role of the child within the Filipino family and within Philippine society. So saan po ito nakalagay? Republic Act 12661 or the National Children's Month Act declares every November, buong November no, as the National Children's Month with the Council for the Welfare of Children or the CWC at ng DSWD at ang National Youth Commission or ang NYC as the lead agencies. This declaration commemorates the adoption of the Convention on the Rights of the Child by the United Nations General Assembly on November 20, 1989 and seeks to instill its significance in the Filipino consciousness. So, gaya po ng mga ibang observances, hindi lang naman po tuwing November, no, dapat celebrate natin yung event for the Filipino children. Full year round po yan, no? Pero dahil sa mga ganitong advocacies, mas na-intensify pa natin
napapaigting natin yung advocacy natin para protektahan ang mga bata, lalong-lalo na po sa karahasan. Ang United Nations or ang UNCRC of Convention on the Rights of the Child, meron itong mga karapatan na inihanay at 4 na prinsipyo. Ito ay i-discuss natin sa November. Ano ba itong mga karapatan na ito at paano ito mapapangalagaan. Number 2, focus and theme of the 2018 National Children's Month. This 2018 marks the 26th na taon of the National Children's Month celebration in the Philippines and the launch of the Philippine Plan of Action to End Violence Against Children. So meron pala tayong Philippine Plan of Action to End Violence Against Children or ang PPA-EVA para sa taong 2017 to 2022. This is a 5-year plan. So ang mga plan na ito ay tinatawag na medium-term plans para ma-end, masugpo ang violence against children, which translates the findings of the 2015 Philippine National Baseline Study on Violence Against Children para maisakatuparan yung kanilang findings. The focus and theme of the year's celebration aim to align with the key strategies of the PPA-EVA to end violence against children in the Philippines. So, meron po talagang nag-insist violence against children sa Pilipinas, as approved by the Council Board in its general special meeting conducted on June 7, 2018. The 2018 NCM focuses on positive parenting. So, nag-focus sa positive parenting with the theme, isulong, tamang pag-aaruga para sa lahat ng bata. Ano ba ang objective ng 2018 National Children's Month? This year's celebration aims to advocate building a safe, nurturing, and protective environment for children through positive parenting among parents, guardians, caregivers, and teachers. So, ulit, safe, nurturing, and protective environment para sa mga kabataan sa pamamagitan ng positive parenting. Increase awareness on the importance of positive parenting and positive discipline. May tamang pagdidisiplina. So, magkakaroon din po tayo ng segment tungkol dito, positive parenting and positive discipline. Increase knowledge on parents, caregivers on how to handle or educate their children while in the cyberspace. So ngayon po yung mga kabataan pa lang may mga tablet na, no? Na-access nila ang YouTube. So kung ano-ano ang nakikita natin sa YouTube. So, paano ba? I-increase natin yung knowledge. Paano ba gabayan ng mga caregivers o ng mga parents? No? Paano nila i-handle? Using the internet to their advantage. Paano magiging advantageous? Hindi magiging negative ang effect ng internet sa mga bata. Okay, so ano pa? Intensify the advocacy of positive discipline in classrooms. As the second home of the children, pangalawang tahanan nila yung classrooms or ang school. So paano ang advocacy ng positive discipline? Responsive to the needs of the learners. Kasi yung mga bata, kasi may iba-ibang level ng ng learning. Okay, so strengthen the integration of appropriate classroom dynamics in daily teaching, provide space for children's participation and in legislative advocacy. So sa paggawa ng mga advocacy or mga palisiya para sa mga bata, dapat kasali din po sila bilang ito ay isa sa 4 na karapatan, no, ng mga bata. Ito ang the right to participate. Push for the passage of the Positive Discipline Bill. Okay, may nakahain po pala na panukalang batas, Positive Discipline Bill. Celebrate gains and successes on child's rights, promotion and protection of the country. So, ano yung mensahe ng National Children's Month? Violence against children is everywhere.
Kahit saan nandyan ang violence against children. And it occurs across socio-economic status. So, walang mayaman, walang mahirap, nandoon ang violence o karahasan sa kabataan. Ano pa yung key message? Violence against children, prevalence in the Philippines is high. Mataas po pala ang prevalence ng violence against children. Ito ay mayroong 80%. Ayon sa Council for the Welfare of Children, National Baseline Study on Violence Against Children. 80%, mataas. Ano pa yung key message? Proven strategies to prevent children violence against includes enhancing individual capabilities of parents, caregivers, and children, embedding violence prevention in institutions and services, eliminating root causes of violence. Okay? Efforts towards ending violence against children should be well promoted and accelerated as such as paano ba natin wakasan yung violence against children? Paano natin ipopromote? Promoting positive parenting and positive discipline. Changing cultural practices that contribute to violence against children. So may mga cultural practices pala tayo, no? Hindi natin alam. So, including the elimination of corporal punishment. So ano ba yung corporal punishment? I-discuss natin yan, no? Sa positive parenting and positive discipline. Yung sobrang physical punishment. Promoting non-violent values, communication, and relationship with children. Building the skills of parents and caregivers in non-violent discipline. So, meron palang non-violent discipline. Problem solving and conflict resolution. Respecting the whole child and their family, their dignity, and their development needs. Increasing awareness of children's rights. Alam mo yung mga karapatan ng mga kabataan, so maaaring mapiprevent po natin yung violence against the children. Children have a right to protection from all forms of violence. No violence against children is justifiable. All violence against children is preventable. So, kaya palang i-prevent. Children are tired of being called the future. They want to enjoy their childhood free of violence now. Okay. So, ano ba yung mga datos natin? Datos ng Pilipinas on violence against children. Yan yung pinagbabasihan ng plan of action. Results on the 2015 Philippine National Baseline Study on Violence Against Children revealed that most Filipino children experience and are vulnerable to physical, psychosocial, and sexual violence in any setting. So, exposed pala sila sa physical violence, psychosocial, and sexual violence. 3 in 5 children experience physical violence. No? 3 sa 5 bata experience physical violence, with more than half of this happening at home. So, sa mga tahanan po pala nangyayari yung mga physical violence. Most common cases of violence at home are corporal punishment committed by parents at ng kanilang mga kapatid. 3 in 5 children experience psychological violence in the forms of verbal abuse, threats, no, pananakot, or neglect, no, pagpapabaya. Ito ay nagdudulot ng psychological violence. So 1 in 5 children below 18 have experienced sexual violence while growing up. 1 sa 5 bata. Bago pa siya mag-18, nakaka-experience siya ng sexual violence. Common perpetrators of sexual violence are brothers or cousins. Okay, incest ang tawag dito, no? 2 in 5 children experience violence online, whether sexual violence or cyberbullying. Yeah, ito napapanahon din yung cyberbullying na yan. Prevalence of violence in schools is almost equally disturbing.
Meron din palang violence na nangyayari sa mga paaralan. More than half experience at least 2 types of abuse. Further, the 2016 systematic literature review of the drivers of violence affecting children in the Philippines showed that violent discipline is the most frequent form of violence against children in the home. Okay? Driven by factors including social norms around the use of and effectiveness of discipline, authoritarian parenting, and parents' level of education. So, nagmamatter din pala. Kasi ito yung uso, dahil ito ang napapanahon. Noong unang panahon, ganito din, no? Grabe din yung pamamalo, yung pala violence against children ay pala yun. The lack of supervision, single-headed household, and absent parents increases the vulnerability of children to sexual violence at home. Pag pala naiiwan yung mga bata dahil kulang sa supervision, isa lang yung magulang or single parent ka, tapos lagi mong iniiwan yung anak mo sa bahay. No? Or kayong dalawang mag-asawa, no? Pareho kayo nagtatrabaho, so naiiwan yung anak sa bahay. So they are vulnerable, exposed pala sila sa sexual abuse. No? Emotional violence from parents increases children's negative behavior. So, ano itong emotional violence? Ito yung sinasabi ko kanina, no, na pananakot, verbal abuse, nilalait, or cursing, which increases the risk of experiencing violent discipline and perpetrating aggressive behavior toward others. So, yung effect po pala, no, pag emotionally abused yung bata, yung tendency po niya, parang normal yun sa kanila. So, yung tendency niya is, nagiging violent din sila sa ibang tao pag nila. Nagiging aggressive sila. Aggressive behavior towards others. So, mayroong pag-aaral na ginagawa ng kung ano yung relationship ng bullying. Bakit nambubully yung mga bata sa school? So, may factor din pala yung emotional intelligence ng bata at kung paano siya i-handle ng magulang sa kanilang bahay. So, if you use non-violent communication or yung malumanay na disiplina, so, most likely is lalaki yung bata na malumanay din towards sa ibang tao. Parenting practices that increase the use of coercion, stress, insult, no, ini-insulto, frightening tone. Ano yung frightening tone? Matapang tono ng boses increases the risk of child maltreatment and set the stage for similar patterns of behavior in parent or child and other relationships. So, yung pala, no, kung nasanay sila na ini-insulto, inatakot, no, coercion, ipilit, kahit ayaw nila, frightening tone, so, mataas ang boses mo, malakas, paglaki din nila, yung treatment nila sa ibang tao, ganun din. Most likely. Experiencing childhood or familial sexual violence is also a driver of all forms of intimate partner violence, victimization for females. So yung may mga may experience ng childhood sexual violence, ito ay nagtitrigger ng intimate partner violence, victimization for females. So paglaki po nila, yung mga bata na ito kung may nagkakaroon po sila ng partner, no, nagiging violent din yung treatment nila. Experiencing or being exposed to violence in the home also increases the risk that children will use or experience violence against partner, peers, pati ko pala sa mga kaibigan, and sa iba pang family members. Okay? Ano po yung impact of violence in childhood? Pag nakakaranas ng karahasan yung isang bata, kung nung siya ay bata pa lang, no, inumpisahan sa tahanan, ano po yung impact nito sa kanyang buhay? The damage of violence in childhood goes far beyond immediate trauma and fear. So, pinaka-initial reaction po pala pag mayroong
violence na nararanasan, ang damage po niya, ang immediate damage po niya is trauma. Natotrauma ang bata at natatakot. Ano pa? Extending through many aspects of child's life, affecting the child's health and education. Pati yung pag-aaral po niya naapektuhan. Pati po yung kanyang, hindi lang emotional, kundi psychosocial. Kung paano siya lumaki, no? Yung kalusugan po niya at paano siya yung kanyang skills sa kanyang academic. Restricting future opportunities. Violence can lead to depression, nakaka-depress, and behavioral problems. Sinasabi ko kanina, no, na mayroong relationship yung bullying in school. Bakit siya nambubuli? Bakit marahas siya sa ibang bata? It could be na nakakaranas din siya ng violence sa kanilang pamamahay. This impact, post-traumatic stress, anxiety, and eating disorders. So yung bata ay nakaka-experience ng eating disorders, hindi siya kumakain, tumamlay, no? Noon ay magana siyang kumain at masayahin. Ngayon, nakaka-experience siya ng anxiety. Hindi ma-explain na takot at hindi siya masyadong nakakakain. So, ito ay mga symptoms, no, na kailangan tingnan ng mga magulang o mga teachers kung bakit. Baka biktima niya ng violence yung bata. These impacts on mental health can make young people more vulnerable to substance abuse and poor reproductive and sexual health. So, yung pala, no, impacts on mental health sa kanyang pag-iisip can make young people more vulnerable to substance abuse. Mas na-expose pala sila sa drugs, no, marijuana, o ano pa, rugby, kanilang mga substance abuse and poor reproductive and sexual health. Okay, so medyo mahaba-haba pa ito. And siguro sa next segment na natin ito, ipagpapatuloy, no? Yung tungkol sa National Children's Month at sa findings ng pamahalaan tungkol sa karahasan sa mga kabataan. Sana po ay marami na naman po kayo natutunan sa pagkikinig nyo ngayong umaga. Okay, so may babatiin pa ba tayo? Good morning kay Sir Jimmy Cristobal na nakikinig ngayon, si Ma'am Alma Santiago, si Ma'am Laarne Chavez, si Sir JC sa Salma, okay, kay Real Factors, and Ma'am Janelle Garcia, yes, good morning and happy listening. At sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon sa Kalingang Bulakenyo. Okay, oras po natin ay 10:30 na po ng umaga. Ang oras pong ito ay handog ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. At oras na rin po para ako ay pansamantalang magpaalam sa inyo. Naman po ay nakatulong kami sa pagbibigay ng karagdagang impormasyon sa inyo na maaaring makatugon sa inyong mga concerns, lalo na po sa pagdating sa social services. Muli po, akin kayong inaanyayahan na muli niyo po pagtutok dito sa ating programa kung saan ang misyon namin ay makapagbigay kalinga sa ating mga kalalawigan. Ang Kalingang Bulakenyo tuwing Huwebes, 9:30 to 10:30 po ng umaga, dito lamang po sa RBFM. Ang Kalingang Bulakenyo, sana po ay patuloy niyo subaybayan ng mga programa ng Kapitolyo dito sa radyo. Antabayanan niyo rin po ang susunod na programa, ang Usapang Co-op and Business with Pisedo. Sa ngalan po ng aming pinuno ng tanggapan na si Ginang Ruel na Hosot Yongson, ako pumili si Ate Jeline na lagi nagpapaalala, no one will ever love you more than Jesus. Okay? So maraming salamat po.
Sa mata ng mga kaibigan ang problema. Minsan mahihirapan ka at masabi di ko kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masuman. Ay kaya magpamahagi, malaman mong kahit kailan ako di kita 103.9 RPM Radyo Bulacan. Ang radyo ng bawat Bulakenyo. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assistive devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pamumuno ni Cortupini tuwing ikalawa at tuwing Biyernes ng bawat buwan. Dito ipinagkakaloob sa mga Bulakenyo ang kagamitang makakatulong sa kanilang kalusugan at para sa may mga kapansan. Mabasahin na natin Gawin na ang mga sinusunod. Personal na sulat kahilingan para kay Cortupini. Barangay Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Social case study report galing sa social worker ng munisipyo. Medical certificate. Xerox copy ng marriage contract and birth certificate. At Xerox copy ng cedula. Ang programang ito ay kaloob ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. Ugaliin mo sa helmet yung sasakay ng motorsiklo, iwas abala na, iwas disgrasya pa. No helmet, no ride. Isang ordinansang mahigpit na ipinatutupad ng pamahalaan panlalawigan ng Bulacan. No helmet, no ride. Isang paalala mula sa pamahalaan panlalawigan ng Bulacan sa pakikipagtulungan ng Radyo Bulacan, radyo ng bawat Bulakenyo. No helmet, no ride sa Bulacan. Ang motorcycle natin sa sa ilalim ng Bulacan Provincial Ordinance No. 03-T09, namigit ay pinagbabawal ang pagmotorsiklo ng walang helmet, mapadrata man o ang kasunto. Ang lalabag sa ordinansa ay may mulang 1,000 piso sa first offense at 2,000 piso naman sa second offense. Posibleng ma-impound ang inyong motorsiklo sa paglabag nito. No helmet, no ride. Wala na kanya, mas matinding disgrasya pa. Isang paalala mula kay Bulacan Governor Bulakenyo MC Alvarado at ng Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ngayon nila ang mga araw para sa mga Bulakenyo pumupunta sa Kapitolyo at ito ay tinawag na People's Day. Sa mga araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, maaari hindi makapanayam si Cortupini o kaya humingi ng tulong sa nararapat at tagkapan. Isa sa mga serbisyong hatid ay burial assistance. Dalhin lamang ang pagsunod-sunod. Personal na sulat kahilingan para kay Cortupini, Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Original at Xerox copy ng death certificate. Original at Xerox copy ng resibo kontrata ng punerarya. Xerox copy ng cedula ng claimant. Valid ID ng claimant at ilang nangarapang mahal sa buhay. Dapat isunte ang kaukulang papeles bago ang ika-10 araw ng pagkamatay. Ito ang RPM Radyo Bulacan. Pinagtipon ng sangguniang panlawigan ng Bulacan, patulawigang pautusan bilang 2012-06 o ang ordinansang sinasawata at pagdiran ng pananakot at pagduduro o bullying at anumang kahalintulad ito sa lahat ng mga paaralan, pribado o publiko man sa Bulacan. Sa ordinansang ito, ipinagbabawal ang pagduduro sa mga mag-aaral sa lahat ng paaralan sa lalawigan at inaatasan ang mga eskwelahan na magbalangkas ng mga alituntunin at regulasyon laban sa pananakot o pagduduro sa mag-aaral. Ang bullying ay isang malubha at paulit-ulit na gawain sa isa o higit pang mag-aaral na maaaring pasulan, verbal o electronic na pagpapahayag o pisikal na agresyon upang takutin o bantaan ang kapwa mag-aaral. Ito ay may iba't ibang anyo tulad ng pagduduro, pandiligalig, paggamit ng masasakit at malalaswang salita. Kasama rin dito ang pananuntok, panunulak, paninipa, pananampal, panginikil, pangihiya sa publiko o panunokso, at ang pinakabago ang tinatawag na cyberbullying na isinasagawa sa pamamagitan ng mga kagamitan ng serbisyong electronic tulad ng cellphones, computers, internet, chatting at social networking websites.
Sino mang empleyado o opisyal ng eskwelahan na lalabag sa nasabing ordinansa ay magmumulta ng 5,000 piso at papatawan ng 6 na buwang pagkakakulong. Pagpaalala mula kay Bulacan Governor Luis Alvarado at ng Radyo ng Bawat Bulacan. Sa panahon ng kalamidad, ang Bulacan Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office ay nakatabay sa lahat ng mga pangyayari sa ating lalawigan. Kung may nais po ay tulong, ang tanggapan ay bukas 24 oras para sa lahat. Tumawag lamang sa numero 791-0566. Isang paalala mula sa pamahalaang palalawigan ng Bulacan sa pakikipagtulungan ng Radyo Bulacan, Radyo ng Bawat Bulakenyo. Inyong napakinggan ang 1 oras ng usapang Kalingang Bulakenyo. Hanggang sa susunod na Webes, alas 7:30 hanggang alas 10:30 ng umaga. Kalingang Bulakenyo, dito sa Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Pakinggan si Bulacan Governor Luis Alvarado sa kanyang programang Ang Lalawigan Ko Ikaw, Likod Mo Ako, Gobernador Luis Alvarado, tuwing Sabado, alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng umaga. Linggo-linggo pagsalakay sa estado ng lalawigan ng Bulacan, mga proyekto at programang sinasagawa para sa kapakanan ng bawat Bulakenyo. Ang Lalawigan Ko Ikaw, Likod Mo Ako, Gobernador Luis Alvarado, sa Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Pamamalakan. Tara, ikunan sa nagbibigay sa iyo. Radyo Bulacan, radyo taguan sa buong lalawigan ng Bulacan. Ano sa pagkabayan, ang number one na pinakikinggan. Sa tawin ng pilihan, sa bilang vida mo ang lalawigan. Dahil siya ilan sa ibigay sa radyo Bulacan. Dahil siya ilan itubigay sa radyo Bulacan. Pinapasalamatan din ang pagkalon. Pati tayo. Yung ikupan mo na lang kayo Pinapinigil na mga programa na nanguluna, mga balita na lang sadya, agrikultura, ang iba pa na tuwing nakakaan, sino ka, kinakain, naglalaba, kahit na nagbabalot at pinulunod na kakabuti na dapat ang Gloria at pinagpapalakin niya ang Bulacan. Sa mga Gloria sa kapitan ng Pilipinas.
Nais mo ba pamuhunan, ngunit pupuntahan ay hindi alam? Gusto mo ba maging negosyante? Pinapangarato bang nakilala ang iyong yan, maraming pagkakaroon ang malilinawan dito sa usapan ko at business. Pati the Provincial Cooperative and Enterprise Development Office sa pangunguna ni Kalingang maging maalam at magtuto ng usapang pangkabuhayan. Ito na ang usapang ko at business. Ang dami nito, Miss Maganda, major awards. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assistive devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pamumuno ni Contributing tuwing ikalawa at tuwing biyernes ng bawat buwan. Dito ay pinagkakaloob sa mga Bulakenyo. Ano nga po kanya ito? Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assistive devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pamumuno ni Contributing tuwing ikalawa at tuwing biyernes ng bawat buwan. Dito ay pinagkakaloob sa mga Bulakenyo ang kagamitan makakatulong sa kanilang kalusugan at para sa may mga kapansanan. Gawin lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat kahilingan para kay Contributing. Barangay Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Social Case Study Report galing sa social worker ng munisipyo. Medical Certificate. Xerox copy ng marriage contract and birth certificate. At Xerox copy ng sedula. At ang Sino ito yun? ang loob ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan. Thursday yun, ito tayo. Oo, si Maganda. No helmet, no ride. Isang paalala mula sa pamahalaan ng Bulacan sa pagkikatulungan ng Radyo Bulacan. Radyo ng bawat Bulakenyo. No helmet, no ride sa Bulacan. Ito ay upang protektahan ang motorcycle riders sa mga hindi pinsala o mga aksidente sa motorsiklo. Sa ilalim ng Bulacan Provincial Ordinance No. 03-609 na may higit ay pinagbabawal ang pagmotorsiklo ng walang helmet, mga driver o ang nito. Ang lalabag sa ordinansa ay may mulang 1,000 piso sa first offense at 2,000 piso naman sa second offense. Posibleng malamang ng motorsiklo sa paglalog ito. No helmet, no ride. Wala na ganyan. Mas matinding disgrasya pa. Isang paalala mula sa mga governor ng Pilipinas hanggang Radyo Bulacan. Radyo ng bawat Bulakenyo. May nilaang mga araw para sa mga Bulakenyo pumunta sa Kapitolyo at ito ay tinawag na People's Day. Sa mga araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, maaaring hindi makapanayam si Contributing o kayo humingi ng tulong sa nararapat at tagkapan. Isa sa mga serbisyong hatid ay burial assistance. Ganyan lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat kahilingan para kay Contributing, Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at may Pangalan lang mabasabi. original Xerox copy ng Okay, birth so na rin certificate. para Original Xerox copy ng resibo o kontrata ng punerarya. Xerox copy ng sedula ng claimant. Valid ID ng claimant at nangangayakang mahal sa buhay. Dapat isulite ang kaukulang papeles bago may 10 araw ng pagkamatay. Nais mo bang mamuhunan ngunit pupuntahan ay hindi alam? Gusto mo bang maging negosyante? Pinapangarap mo bang makilala ang iyong proyekto? Yan ang maraming pagkakarungan ang malilinawan dito sa usapan ko at business. Pati the Provincial Cooperative and Enterprise Development Office sa pangunguna ni Kalingang maging maalam at magtuto ng usapang pangkabuhayan. Ito na ang usapang ko at business. Newsfans.com. News Imaging now. Yes, good morning po sa lahat po ng nag-aantabay sa usapang co-op at business or business. So in behalf po kay Ma'am Mary Grace, sabi po niya ay matagumpay na naisagawa ang Gawad Galing Kooperatiba bilang lungsod ng pagdiriwang ng buwan ng kooperatiba at pangangalakal 2018. Ito ay pinasiyaan ni former President and House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, kasama din dito si Kagalang-galang Orlando Rabanera, ang chairman ng Co-op Development Authority. And dumalo din sa
pagdiriwang na yun kahapon, syempre nandiyan po si Honorable Gloria Macapagal Arroyo, ang ating House Speaker of Representative, Honorable Jose Antonio C. Alvarado, Representative ng 1st District, Honorable Daniel Fernando, ang ating Acting Governor, Honorable Orlando R. Rabanera, Chairman ng Cooperative Development Authority, at nandiyan din si R.D. Marieta P. Hiwang, Cooperative Development Authority Region 3. Nandiyan din, dumalo rin po ang ARD Zorina D. Aldana, Department of Trade and Industry. Honorable Alan Ray A. Baluyot, Chairperson, Committee on Cooperatives. Dumalo din po si Chairman Richard E. Avena, PCDR Bulacan, and si Miss Cynthia P. Abiol, Pisedo Department Head. Yan po yung mga dumalo po kahapon na naganap dyan sa Hiyas Convention Center. Dumalo din. Awards Committee. At syempre dumalo din po dyan si BM Therese Cheryl B. Ople, si BM Felix B. Ople, BM Alan P. Andan, BM Enrique B. De La Cruz, BM Maria Lourdes P. Posadas, BM Rino B. Castro, BM Emelita I. Viseo. Ayan, and of course, nagkaroon din po kahapon ng awards ang komite. Ayan, and of course, natuwa din po ang ating House Speaker, Madam Gloria Macapagal Arroyo, at pinagmalaki niya ang Bulacan sa hangad na maging co-op capital ng Pilipinas. Newsbeds.com, the place for news, travel, weather, entertainment and sports. Newsbeds. Newsbeds.com. Nagkaroon din po ng awarding proper set 1, pagkakaloob ng mga gawad parangal. Number 1 gawad galing co-op leader, si Ginoong Enrile Herman, tagapangulo ng Kapit Bisik sa Pag-unlad, MPC. At nabigyan din ng gawad galing co-op officer, Ginoong John Louis F. Santiago ng Municipal Cooperative Development Office ng Marilao. Katibayan ng pagkilala, karangal mula sa CDA Second Placer Best Performing LGU Cooperative Development Office National Level. At nabigyan din ng gawad galing Co-op Council, Municipal Cooperative Development Council ng Marilao. Katibayan ng pagkilala, karangalan mula sa CDA Gawad Parangal Best Performing Cooperative Development Councils, Regional Level. At nabigyan din ng gawad galing kooperatiba, medium scale category, Samahang Kapitaran Kababaihan ng Pulilan, MPC mula sa bayan ng Pulilan. Katibayan ng pagkilala, karangal mula sa DAR or ITEMA, ITEMA. At nabigyan din ang ikalamang gawad galing
award po ay nanggaling po sa Kooperatiba, Large Scale, Category, Palayan ng Nayon, Multipurpose Cooperative mula sa lungsod ng Malolos. At ang ika-6 Gawad Galing Kooperatiba, ginintuang Huwaran Hall of Fame Award, Bagong Baryo, Multipurpose Cooperative, Successful Operation and Management of Shared Facilities and Computerized Embroidery mula sa DEP of Department of Trade and Industry 2017 IT Enable Maturity Assessment ITEMA or ITEMA na pinagkaloob ng Department of Agrarian Reform at CDA Gawad Parangal Most Outstanding Cooperative Large Scale Category, Regional Level. At ngayon naman po yung mga nagkamit ng major awards. Awarding Set 1. Pagkakaloob ng katibayan ng pagkilala o trailblazing. Gawad Galing Co-op Council Trailblazing Award. Municipal Cooperative Development Council ng Baliwag ng 30,000. Pagkakaloob ng katibayan ng pagkilala or special citation katibayan 10,000 pesos. So nung una po nabigyan ng major awards is Catholic Servant of Christ Community Multipurpose Cooperative Baliwag, Karangalan IT, Enable Maturity Assessment o ITEMA mula sa Department of Agrarian Reform noong Hunyo 24, 2018 sa lungsod ng Quezon. Then nabigyan din po ng major awards na 10,000 ng Divine Mercy Shrine Multipurpose Cooperative Marilao, Greater Bulacan Livelihood Development Cooperative or GBLDC Baliwag. Then ang number 4 naman po ay Mahabang Parang Waterworks Cooperative Santa Maria. Ang ika-5 naman po na nabigyan ng major awards is May Kawayan City Government Employees or MPC Lungsod ng May Kawayan. Ang number 6 is Municipal Employees of North Sagaray, MPZ North Sagaray. Ang number 7 is NAIA Region 3 Multipurpose Cooperative San Rafael. Ang number 8 is Our Lady of Salambao Multipurpose Cooperative Obando. Ang number 9 is Pananaw Sandigan Multipurpose Cooperative Pandi. Ang number 10 is Pasyal